magandang gabi sa inyo mga ka-chicken. Ginagawa mo. Okay, nakita nyo ngayon mga ka-chicken ay gabi po yung ating pag-vlog for the first time, no? Nakita nyo ngayon kasi nandito tayo ngayon sa ating manukan. Kasi mga ka-chicken, yung pag-aalaga po natin ng mga manok ay hindi lang po sa araw, pati din po sa gabi. May mga dapat po tayong gawin. Ngayon, papakita ko sa inyo mga ka-chicken kung ano po yung ginagawa ko rito tuwing gabi. Ito sa ating manukan kasi napakahalaga po kung may alaga tayong mga manok ay hindi lang po sa araw, dapat din po sa gabi may gagawin tayo. Kaya ngayon mga ka-chicken, ipapakita ko sa inyo. Pero bago yan mga ka-chicken, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos o vlog. At saka pakilike lang din po mga ka-chicken na video nito bilang suporta dito sa channel. At sa mga, kung may gusto kayong sabihin, pakicomment lang din sa baba mga ka-chicken. O at saka sa mga nagpapa-shoutout, ano? So, ngayon mga ka-chicken, papasukin natin yung ating manukan. Tara! So, ito po yung manok ko dito mga ka-chicken. Kung makikita nyo na dito, o nakahapon po sila, nakadapo po sila, sa may tungtungan po sila. Meron din po dito, taas ano. Yan. Kailangan po natin tingnan mga ka-chicken para isurvey po natin kung okay po o kumustahin natin yung kalagayan ng ating mga manok, kung maayos ba sila nakapisto o hindi ba sila ano. Basta kung may makita tayong hindi ka nais-nais, kaya tingnan natin mabuti kung okay ba yung pag ano nila, nakadapo ba sila ng maayos. Kaya ito po, ito sila yung ating ibang manok. O, tingnan nyo po mga ka-chicken. O, ito po sila, no? Yan, nakadapo. At saka mga ka-chicken, mayroon din po doon sa taas mga nakadapo, no? Kaya ito po yung ilan sa ating mga manok. At saka tuwing gabi mga ka-chicken, yung ginagawa ko dito, lalo na kung mga nakakulong na manok, kinakuha ko po yung mga ano nila, yung tubigan nila. Kasi yung tendency po mga ka-chicken, habang sila ay natulog, nagpapahinga, hindi po maiwasan minsan na iputan po yung tubig nila. At saka pagkagising po sa umaga ay iinom po sila. Yan, isa po yan sa dahilan kung bakit magkakasakit sila, kasi may mga dumi na, madumihan yung tubigan nila, at saka may inom din ng ating mga manok. Kaya kinukuha ko po mga ka-chicken. Yan. Kinukuha ko po yung mga ka-chicken, ano, para okay. Kaya pasyalan naman natin dito mga ka-chicken. So dito, okay naman mga ka-chicken yung nalalagyan nila, no? Uy, at saka ito mga ka-chicken, no? Tingnan nyo. Yan, may mga sisiw ako dito na hindi nakapatong. O, yan. Kailangan po natin i-secure yan kasi baka biglang uulan, mababasa yan sila. Sigurado. Kasi yung tulo dito. Kasi yung gagawin ko ngayon, ilalagay natin. Ayan. Ilang mga kapsikin yung iba natin sisi, ano? Kaya yan. Ito po yan sila nilalagay. Para masanay po silang dumapo sa kanilang hapunan. Yan. Para masigurado natin na kung uulan man, na hindi sila mababasa. Secure na secure sila. Yan, yung iba nasa taas. Pag ganito mga ka-chicken, ganito kalaki ng mga manok, pag sinasanay natin sila na dumapo, o lagay natin kung saan natin sila gusto dapuin tuwing gabi, nasasanay din sila tuwing gabi o tuwing hapon, kusa na lang silang pupunta dyan, ano? Yan. Ito, pinaturbi din natin yung area mga ka-chicken. So kung okay ba, labang may nakapasok na mga ano ba dyan, ahas,
baka may makita tayo o ibang predator. Puntahan natin dito mga kasikin. Saka yung mga nakakulong nito mga kasikin, i-check din natin sila kung okay ba sila, no? Kasi minsan napapasok din ng mga daga. Yan. Check natin sila kung okay ba. Yan, ito yung mga nakakulong natin. Yan, okay naman sila mga kapsikin, no? So, puntahan naman natin doon sa kabila. Okay din sila dito. Yan yung mga iba natin nakakulong na ano. Saka ito dito mga kasikin, may naglilimlim din. Ayan. Ito yung mga naglilimlim natin mga kasikin, no? Yan. Yan, doon pa. Ito. Ayan, makikita natin na okay naman din sila dito yung nilagyan nila. Yan. Okay naman. Kaya doon naman na yung i-check natin. At silipin din natin mga katikin yung aming baboy. Yan. Yan, tulog na tulog. Yan, tingnan na. Yan yung mga katikin. Yan mga katikin, no? Nakatuwa sila. 12 po yung ano niya, biik. Yan, medyo malulusog na. Okay na okay po mga katikin, ano? Ayan po mga katikin, ano? Tapos na tayong mag-survey dito sa ating manukan. Yan po yung isang tips mga katikin sa pagmamanukan. Hindi lang po sa araw, tuwing gabi din, kailangan din natin i-check yung ating mga manok kung okay lang ba sila, yung mga kalagayan nila, kung nakadapo ba sila lahat ng maayos. Yung isa po yan sa mga check natin, yung mga tubigan nila dun sa mga nakulong na manok. Kailangan po natin ilabas yan para kinabukasan bago yung ilagay natin na tubig sa kanila, siguradong malinis. At saka yan mga kasikin, para sa mga nagsimula pa lang sa pagmamanukan at saka may plano magsimula, ayan, sana may natutunan kayo na isa pang tips dito sa pagmamanukan, ano, na kung anong gagawin tuwing gabi. Ayan po mga kasikin. Mga kasikin, mag-shoutout muna tayo. Okay, mga kachikin, ano, maraming salamat sa iyong panonood at sa mga walang sawa na yung suporta dito sa panonood at sa mga vlog natin, sa mga walang sawang sumuporta talaga simula nung nag-umpisa pa lang tayo hanggang ngayon. Maraming salamat po sa inyo mga kachikin, ano. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga kachikin, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating vlog o videos. At saka paki-like na din po mga kachikin ang video na ito bilang suporta dito sa ating channel. At sa mga gustong mag-comment dyan, paki-comment lang din sa baba. Ayan, ingat po kayo mga kachikin. God bless. Yes, DJ.